kay mama, di mo narinig. Umihipal ka na naman eh. Felix, hindi pa tayo tapos kumain. Have some respect. Have some respect din, aalis ako. Ano, barkada muna bago pamilya? Hindi pwedeng ganon. Kuya, sige na, upo ka na muna. Ayoko umupo, ba't ba lagi niyong pinapakialaman? Hayaan niyo ako, buhay ko to. Felix, huwag mo kami tinatalikuran. Ano na naman? Ang bastos-bastos mo, nakita kami kumain tayo, diba? Di mo na lang kasi ako hayaan. Tama na. Ano ba yan? Kuya, sumusobra ka na ha? Sumusobra ka na, ako na yung bunso. Para kahit papano, pinapahalagan niyo ako, kahit papano, spoiled ako tulad mo. Wag, kuya! Spoiled ako? Kung alam mo lang, kuya, kung alam mo lang kung ilang beses kita pinagbigyan at inintindi, paano naman ako? Kailan mo ako inintindi? Kailan mo ako inintindi? Kailan niyo inintindi na nag-drop lang naman ako dahil sa'yo? Alam niyo, tama na eh. Sumusobra na kayong dalawa. Ikaw, Kit. Kuya mo pa rin siya. Kaya huwag mo siyang pagsalitaan ng ganyan. At saka bakit naman lumalabas yung pag-drop out? Eh, yung pinag-uusapan lang naman natin dito yung pag-alis mo, di ba? Yan ka na naman eh. Di ka naman namin kailangan dito. Sabat ka ng sabat. Ah, gano'n? Di na ako kailangan. Eh, di sana sinabi nyo, parang umalis na lang din ako kagaya nila Ate Lian. Eh di sumama ka sa kanila. Di ka naman nga namin kailangan, di ba? Kung nagpaka-ate lang naman si Ate Nini dito, matagal na ako umalis eh. Ako? Ako na naman. Hindi niyo alam kung gaano kadami yung sinakripisyo ko para sa pamilyang to. Sinantabi ko yung pangarap ko para sa inyo. Hindi niyo na ako pinahalagahan. Sa bagay, puro naman si Ryan yung magaling, di ba? Bakit parang kasalanan ko? Kasalanan mo naman talaga eh. Bata pa lang tayo. First honor, constant in attendance, diligence. Lahat na ikaw naman yung pinta, di ba? Grabe, Ate Nikki. Hindi ko alam yung mga pinagsasabi mo. Kasi kung alam mo lang, ikaw lang yung bukang bibig ni Mama, kahit ako yung kasama niya sa States. Kayo, yung mga bukang bibig niya. Kumusta na kaya si Kit Kit? Kumusta na kaya si Felix? Kumusta na si Thea? Kumusta na si Nikki? Kumusta na si Nikki? Kumusta na si Nikki? Paano naman ako? Kumusta na ako? Mga anak, saan ba ako nagkulang sa inyo? Tanging hiniling ko naman sa Diyos, ay maging maayos ng pamilya na to. In this age where a call can just take a second to reach home. In this age where some homes reach the sky. Yet my neighbor just beside me never really feels at home. And the homeless just become like sand in our mind. Where are we heading right now? How can we move to Mga grade 7 na parang. in this age where the wounds of empty promises abound, in this age where true service means so much, credibility, integrity are the only signs of love, and their voices are heard all over the land. Who can be that love for us, showing us the beauty and value of life? Only in Jesus do we move. Only in Jesus we are changed. Only in Jesus' love we can heal the world's things. Let His life tell the story, love that conquers sin and shame. Come and see, share the mystery. Now it's our mission to reveal to all His face. Only in Jesus, all things are made new. Only in Jesus. In this age where the young over our lives so that she may teach us to receive God's grace and make us true sons and daughters of the church. Let us all stand for the entrustment of our home to Mary Help of Christians.